Senior citizens pangunahing lumalabag sa ECQ sa Mangaldan, Pangasinan ayon sa pulisya. Sundan sa report. Papunta sana sa munisipyo ang 62 anyos na si Lolo Ricardo para dalhin sa Agriculture Office ang ilang dokumento. Pero naharang siya sa checkpoint at pinauwi ng mga otoridad dahil paglabag ito sa panuntunan ng IATF. Yan patakaran eh. Wala na. Lumalabas sa evaluation ng pulisya na mga senior citizen ang pangunahing lumalabag sa ECQ. Mostly mga violator, yung mga senior citizen. So, ang reason kasi nila na bakit daw sila lumalabas dahil wala silang kasama sa bahay. Sa datos ng PNP, kada araw umaabot sa 40 hanggang 50 na senior citizen ang nagpipilit na makapasok sa Central Business District ng bayan. Sila ay merong mga hawak na home quarantine pa. Sa kabila nito, hindi pa rin sila pinapapasok ng PNP dahil malinaw daw sa guidelines ng IATF na hindi pwedeng lumabas ng bahay ang mga senior citizen. Para sa mga senior citizen, hindi makatarungan na sila'y pinagbabawalan na makalabas ng bahay. Dapat daw may konsiderasyon din ng otoridad. Bawal na. Paano yan? Hindi na kami kakain. Wala akong mautusan. Oo, mga kapitbahay. Wala rin. Nasa ano kami, gitnang-gitna ng palayan. Hindi pa rin natin papayagan na makapasok o makalabas sa loob ng bahay. So, ang ginagawa namin, pinababalik namin sila sa bahay nila. Ngayong umiiral ang Extreme Enhanced Community Quarantine sa probinsya, ipinagbabawal ang paglabas ng bahay ng mga senior citizen para makaiwas sa sakit. Kabilang kasi ang mga senior citizen sa mga madaling kapitan ng sakit. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.